So guys, magluluto tayo ng fried spicy tofu. So yung ingredients natin, yung tofu, kinat ko na siya, and then yung fresh onion, and then yung garlic, yung chili na ginanon ko siya. And then, gagamit tayo ng mushroom flavored dark soy sauce. And then, honey. Kahit anong honey pwede. Or pwede din yung sugar kung wala kang honey. So, yan ang gagamit ng honey kasi nga, healthy din siya, guys. So, i-prepare ko lang yung tofu, guys. So, guys, painitin lang natin yung pinaglulutuan. Yung frying pan. Super tagal na yung frying pan ko, guys. So, pasensya na. Yan. Maganda kasi itong pagprituhan, lalo na yung mga ganito, yung tofu. Kasi nga, matagal na siya and then na-season na din yung frying pan, kaya hindi siya yung tumidikit. Yung isang frying pan ko kasi super tipis niya. So, pag nagprito ako dun, hindi siya magandang pagprituhan. Camila? Camila! I'm sorry, hindi lang Camila. Naapakan ko kasi yung paa niya. Kaya yun, natakot na. Oh my gosh. Nasa ilalim na siya ng bed. Camila! Josie! Yan guys, hintayin natin siyang super crispy na siya, and then aalisin na natin, babalik na rin natin, and then gagawa na tayo ng sauce mamaya. Pero paamuhin ko muna si Camila kasi nagtatago na siya kasi nga napakan ko yung tito na kawawa naman ang Camila ko. Yan guys, ang dali siyang balik na rin kasi nga ito, yung kawali natin, hindi siya yung matipis. Yung isang kawali ko kasi super nipis niya. Kaya pag nagprito ka, magdidikit talaga siya sa ilalim. Pero nakakatakot kasi baka tumasik sa'yo ito mga. Be careful lang. Oh, yan. Kasi talagang tatasik sa Yan.
So, lakasan ulit natin yung apoy. Tapos, yan, may extra. Lagyan natin. Sorry guys, hindi talaga pare-pareho yung ano ha. Hindi pare-pareho yung hiwa ko, pero okay lang yan. Carry na yan. So guys, i-add na natin yung sili natin na ginawa ko kanina. Diyan. Ay, nakalimutan ko yung lang. Yan. Yan. And then, add na ulit ng lagyan na natin ng honey. 1 tablespoon. Kasi nga hindi ako pwedeng sugar, pero nga may ano pa ako yung sa hindi pa ako magaling sa ubo ko, so honey na lang yung ilalagay natin. Usually sugar yung nilalagay. And then yung mushroom flavored dark soy sauce. Yan, konti lang kasi nga super dark nito. Yan, haluin natin. Then, lagyan natin siya ng water. Then, lagyan natin siya ng water. Yan, okay na yan. Ay! Gusto ko kasi makuha lahat ng honey. Sayang naman. Yan. Super, ano yan guys, super tamis. Joke, super spicy niya. Yan guys, medyo crispy na ata siya. Yan, okay na siya. So, ilagay na natin sa plate natin. Ano yung garlic? Hinaan natin yung matigas. Baka tumagsik siya. Alam niyo, ang hirap pag kaya minsan natatakot ako baka mahulog yung camera ko sa mahulog yung camera sa oil. Nako.
pa siya. Okay. Firm tube po yung ginamit natin, guys. So, yan. So, balikan ulit natin mamaya. So, guys, naano ko na. Tapos na siyang maprito. Ito siya. So, ang gagawin ko is dito na natin siya. So, kuha lang ako ng kunting super kunti lang na oil. Sa pinagprituhan natin kanina, dun ko na rin siya kinuha ng oil. And then, pag mainit na siya, guys, ilagay natin yung onion. Oh my God! Yan. Yan, pag medyo ganyan na siya, ilagay na natin yung tofu na free-night natin kanina. Super easy and simple, diba? Ayan, i-mix muna natin yung amoy ng fresh onion natin kanina. Ganyan. Ganyan. Ang init. Super spicy. Tapos honey yung ginamit natin instead na sugar, so mas healthy siya ng kunti. Yan, so i-arrange lang natin na ganyan para ma-absorb niya talaga yung
Yan guys, unti-unti na siyang maluluto mamaya. Di ba ang ganda ng kulay niya? Yan, so ganyan, baliktarin na natin siya para even. Then, hinaan lang yung apoy. Wait, chopstick na lang, mas madali. Kaysa dito. Kung super hilig mo sa spicy, guys, ito yung kainin mo. Super spicy niya talaga. Ayan. Pero haluin na. Nalito ako doon. Yan guys, tapos na. Ito yung linuto natin. Ayan.